Hi po, ma'am. Hi ka po. Ma'am, kapag sinigat ko din eh. Hindi, joke mo. Hello po. Welcome to Lechon de Cebu po. Welcome to the Philippines. My friend. Mabait na kaibigan. Gamay po, sir. Hindi ako pusher. Pre. Tatlo, isa. Sige, isang order po, ma'am. Ay, ito lang dalawa? Ito. Ito. Ma'am, separate ko na lang po yung sausawan, ma'am, ha? Kung channel po kayo, ma'am?